ulit. Para kasi kailangan talaga maming naka-video kasi kailangan updated kami pag di-deliver. Ganon talaga kami, mami. Si ano pala yung boyfriend ko yan, mami. Gwapo, no? Gusto niya magpaiwan dito eh. Sabi niya gusto niya daw mag-swimming. Yan naman ni mami. Ay, sa ima talaga ni mami, paray ka na bahala magulog per month. Ayan. Ayan, mami. So, andito po, okay lang mami, sige kayo na lang po magpayong. Okay lang po kahit mainitan ako. Ayan, isog ka dito mami. Kamusta po kayo? Ano pong diferensya yan? Nag-aabo mo na. Ay, nag-aabo po. Pero wala man pong kalentura. Wala man. So, mami, andito po yung mga deliveries para sa inyo. So, gusto po namin kayo ang magbukas para po kayo yung makaalam kung ano yung nasa loob talaga. Pwedeng ipahawak muna natin tong payong saglit kay ate. So, mami, ready ka na ba? Ready? Ay, sige, ngirit si mami. Sige, mami, buksan mo na to. Nasusupog ka po. Okay lang yan. Buksan mo na to, mami. Always Ayan! Halika dito, mami. Ayan, mami. So, ano, mami? Kamusta? Kamusta? Ayun, naiiyak si mami. Happy birthday po, mami. So, balita namin ngayong araw ay kaarawan mo daw. Meron silang munting regalo para sa'yo. Nasaan yung sash natin? Nasaan yung sash natin? Ayan, medyo. Nasaan yung sash natin dito? Ayan yung sash. Ayan, mami! So, syempre, hindi mabubuo ang araw na to na hindi mo sinusuot ang aming lucky sash dahil ikaw ang reyna ngayon. Ay, dito po sa kabila. Ayan. Dahil ikaw ang reyna ngayong araw. At syempre, mami, meron ka rin dyan kakanin. Meron kang Ferrero Rocher na chocolate. At syempre, nung lumpia, meron ka rin lumpia. At may bubble balloon na may happy 67th birthday to the greatest mama in the whole world. At syempre, meron ayan lumpia. At mami, anong gusto mo? Pera o bayong? Sa bayon. Anong gusto mo, mami? Pera o bayong? Wala mang burak. Burak na lang. Habang muling may kwarta, ay pwede pahawak mo na ako at nililipad yung bubble balloon natin. So, mami, tanggapin mo rin tong fresh flower bouquet namin na merong nagkakalaga na money bouquet worth 5,000 pesos para din po yan sa inyo, mami. At syempre, meron din po akong gustong paita po, pwedeng si mami muna ang ko dito ka lang ata sa side ni mami. Ayan. So, mami, meron akong gustong basahin na message para sa inyo dahil gusto ko mas kompleto ang araw nyo with this message para ay niregalo ng inyong anak. Mama, happy birthday po. Puungawon na ako sa imo dyan. Sana nagustuhan mo ang simpleng pa-birthday ko sa imo. Love you so much, Mama. Palakas ka dyan palagi. Love, Joben. Tapos, hindi pa dyan nagtatapos. Meron kang video message para din sa'yo na galing kay Sir Joben. Siyempre may message. Dapat hindi magpapauli ang video message. Ayan, Mami. Halika dito, Mami. Ay, Isos, Rosip. Mami, panoorin mo, Mami. Maraming lagi. Matigas ang puso. Salamat. Ayan. So, yan, Mami, yung video message ni Sir Joven. Masyadong emotional na ang ating Mami. So, meron si Mami na lang po. Ayan, Mami.
So, kumusta naman po ang feeling natin? Ang balita po namin ay malalayo daw ang inyong mga anak. So, ilan po ba ang anak nyo, Mami? 8. 8. Ilan po ba ang nandyan sa bahay ninyo? 2. Dalawa. Yung the rest po is? Nasa ano yan, sa Riyay ang Sarok. Okay. Manila, si Apat. Malalayo. Ay, naiiyak si Mami. Yakapin na lang kita, Mami. Halika dito. Yakapin na lang kita, ma. Ayan. Happy birthday, Mami. Ang bigat, no, na wala yung, iba niya. Lapit ka dito, Mami. Wala yung iba niyong anak. Pero, Mami, since may regalo ka naman mula sa kanila, nagustuhan mo ba yung regalo nila? Siyempre, mayong dae. My baby talaga si Mami. So, Mami, ano naman pong gusto mo munang sabihin sa iyong mga anak na kahit wala sila dito, isang message naman para sa kanila. At syempre sa nagpa-surprise nito na si Sir Jobel. Ay, dakula na pasalamat ko dyan sa akin kung yan, miski din nagpupuli. 3 taon na siguro, 5 taon na yun na nagpupuli yan. Opo. Dakula ko lang napasalamat na nakakagirom nun. Iyon na lang ito. Nakagirom. Sa iba niyo pong mga anak na wala po dito. Ay, iyan, pero minyaon sinda sa kuya, miski nyaon sana sa Manila. Tanaw ruli man sinda. Wala ka na po ba, Mami, gustong ibigay na message din? Kay Sir Jobel, anong mag-iingat po ba siya mag-ingat siya lagi? Ano po Ay, siya sabihin? ano pa man lang kan sarong na sabi ko, mag-ingat sa gabos na paghiro-hiro ang panahon nga ni dahil maray na oras, siyempre, Tama mag-ingat po. talaga. Opo. Ayan, Mami. So, hindi pa dyan nagtatapos, Mami, dahil syempre, magpapablow din kami ng iyong pinakamagandang cake. Syempre, hindi yan mapatapos ang hindi ka nag-blow ng cake. Okay po ba yon? So, tara na't samahan niyo pa rin kami ipablow kay Nanay Josefina ang kanyang red ribbon cake. Okay guys, so andito pa rin tayo sa labas ng bahay ng ating maswerteng nanay ngayong araw at ipapablow naman natin sa kanya ang kanyang red ribbon cake. Pero bago yan, kakantahan muna natin si nanay ng happy birthday. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, so medyo matagal na naman tayong magsisindi ng ating kandila. Okay. So, ayan, Mami, make a wish na lang and blow your beautiful candle. Kunwari. Kunwari lang talaga. Yay! Ayan, palakpakan naman natin si Nanay Josefina. So, ano ba talagang pangalan nyo? Josefina or Jocelyn? Josefina talaga. Josefina po talaga. So, Mami, any last message before we end this video? Ano naman pong sino pong gusto niyong pasalamatan ngayong kaarawan nyo? Ako, nagpapasalamat din sa pitawan mo ng lugar manggiraray kang pagdaray di sarong. Salamat sa imo noy. Yun na lang. Isang flying kiss naman po dyan, Mami. Ayan! So again, we are the JFS team. We don't just create, but we captivate. Ito ang ating nanay na masyadong emosyonal, ngunit masaya ngayong araw dahil kanyang kaarawan. Again, I am Ating Angel. Just follow our social media accounts. Magbabay ka naman, Mami. Bye! Always thank you for the glow and thank you for the joy. Thank you for the love you give to me. I'm glowing inside with your love shining through. Thank you for everything you do. I'm glowing inside because of you.